Samantala, Idol, ilang Pangasinense naman po ang umaasang magtutuloy-tuloy ang alok ng programang 20 pesos na bigas. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Nakapila na si Aling Rowena sa 20 pesos na rice program ng pamahalaan na inialok sa kanilang bayan sa Sual, Kamakailan. Anya, nagtitiis umano siyang pumila sa mga ganitong programa dahil malaking tulong na mabawas sa kanilang gastusin sa pang-araw-araw. Malaking tulong po sa amin dahil sa murang bigas. Kasi pag bumili ka po ng medyo mahal po. Sa isang linggo umano, nagkakasya sa kanilang pamilya na may 4 na miyembro ang higit 4 na kilo ng bigas. Bagay na araw-araw umano nilang isipin sa kung saan kukuhaan ng pangbili dahil nasa 50 pesos ang kada kilo ngayon nito sa merkado. Tulad ng ibang Pangasinense, umaasa si Aling Rowena na magtutuloy-tuloy pa umano sana ang nasabing programa para mapakinabangan ng mas nakararami ang bigas sa murang halaga. Kung sana po yung araw-araw po na dire-diretso po yung pagbenta para sa ganun, maraming matulungan po. Sa ngayon, umaarangkada rin ang nasabing programa sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Pangasinan kung saan pangunahing target ang mga pamilyang mababa ang kita, mga manggagawa, senior citizen, solo parent at iba pang sektor na pinakaapektado ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.